Yan, video na yan. Yung yan. Nagre-record na yan. Ayun, maganda oh, naka-akit pa lang. Talsikan sa mukha natin, no? Ba't sa kanila hindi? Tatalon ako ha. Ah, sige. 1, 2, 3. Kuha. Sige! 1, 2, 3. Sama, pause. 1, 2, 3. Go! Saan sila yun? Okay, nagbigay na yung bata. Sa inyo hindi nagtalsikan sa mukha, no? Wala. Saan ka nagtalsikan? Ano na? Oh, sige. Oo, baka matawa yung bata. Woo! Galing ng bata. Yun oh, ang ganda oh. Handbrake. Ang galing eh oh. Yun yung ano, isa yung bilog. Gay! Kanina pa! Ayan na! Laglag! Tara, kain tayo naman! Pag maganda mag-isa ka nakadapa. Ako naman, ako naman. Isa pa. Sige! So ano? Isa daw maganda nakadapa mag-isa.